Hello mga kabangs! Our first recipe today is Escabecheng Isda, which is gagamit tayo ng ating main ingredients na talakitok fish, which is fresh from the sea. So ready na natin siya. Budburan lang natin siya ng asin. Kabilaan. So more salt, mas malasang isda. Make it sure na lahat ng parte ng isda ay naasinan natin. Masarap tong isda na to dahil kakahuli niya lang kagabi. Nabili ko lang siya ng 15 dirhams. Mura lang ang isda dito sa Dubai. So, after natin siyang asinan, set aside muna natin at i-ready natin ang ating vegetables. Okay, meron tayong bawang sibuyas. Balatan lang ang ating bawang at mag-ready ng mga 6 or 7 globes ng bawang. Next natin ang ating carrots. Balatan lang natin siya. At hiwain. So, sa paghiwa natin ng carrots, sabi nga ni Chef Boylog Pro, mga julienne cut lang. So, natutunan ko sa kanya to sa panonood ng kanyang cooking show. Again, dahan-dahan lang mga kabangs, hindi tayo nagmamadali. After nating mahiwang carrots, i-next na natin ang luya. So, sa pagbalat ng luya, gumamit ako ng spoon. So, ito naman natutunan ko sa aking nanay. Dati sa karinderya namin, so ako yung nagbabalat ng mga vegetables. Sa totoo lang, mas madali siya kapag gamit mong spoon kaysa sa knife or kutsilyo. So, diba? Napaka-easy lang. Then, same sa cut ng carrots. Cut lang natin siya ng pahaba. Same size ng carrots. Okay? Then, next natin ang ating bell pepper. Gumamit ako ng red and then green para maging makulay ang ating vegetables. Cut lang natin siya, linisin natin, tanggalin natin ang mga buto. Yan, so same cut lang din ng carrots and ginger. Pahaba lang din siya. Again, dahan-dahan dahil hindi tayo nagmamadali. Then next natin ang green bell pepper. Same cut lang din sa mga naunang vegetables. So after nito nating i-cut, i-ready na natin ang mga ingredients. So meron tayong talakitok. Then julienne cuts ng carrots and ginger. Of course, meron tayong bell pepper, green and red. Then garlic and onions. So meron din tayong sugar, pepper, salt, vinegar, and soy sauce. Meron din tayo ditong cornstarch na may water.
So, sa isang maliit na kawali, mag-start na tayo magluto ng ating sauce. Okay, so simulan na natin sa ating vinegar. After ng vinegar, isunod na natin ang ating sugar. So, mga 2½ spoon. Then, i-mix lang natin siya sa ating vinegar. Then, kuha rin tayo ng soy sauce. So, mix natin together. Then, after that, ang ating UFC banana ketchup. Para maging kulay red ang ating sauce. So, after natin lagay together, mix lang natin siya. Dahan-dahan lang. Hanggang sa ma-dissolve ang sugar sa ating vinegar. Ma-mix din ang ating banana ketchup. Then, para lumapot ang ating sauce, ready na rin ako ng cornstarch at nilagyan ko siya ng water. So, ihalo lang natin siya. Mix natin together hanggang sa lumapot ang ating sauce. So, habang hinihintay natin makulo, timplahan natin siya ng pepper and salt. So, ayan, kumukulo na siya. So, mix lang natin siya. Huwag nating hayaan na kumulo lang na hindi natin nahalo at baka masunog. Okay. So, after nang gumawa natin ng sauce, i-cover naman natin ang ating talakitok ng harina. Nang sa gayon, hindi ito masunog habang piniprito natin. Nakakatulong itong harina para maging crispy din ang ating isda. So, pudburan lang natin sa taas at sa ilalim ng harina, cover lang natin ang ating isda. Nang sa gayon, hindi siya masunog habang piniprito natin. Okay. Habang naka-ready na ang ating isda, nag-prepare naman ako dito ng isang maliit na kawali. At dito natin igigisa ang ating mga vegetables. Okay, sa maliit na kawali, lagyan lang natin ng mantika. Hintayin lang natin siya uminit. After neto, isunod na natin ang mga vegetables. Okay, so start na natin igisa ang sibuyas at bawang. Ayan, hintayin lang natin silang mag-golden brown. Haluin lang natin para hindi siya masunog. Then, isunod natin ang ating luya. Sabay na natin siya igisa at carrots.
So, i-mix lang natin siya together nang sa ganon, hindi siya masunog. So, after nyan, isunod natin ang ating bell pepper, green and red bell pepper. So, mix natin together. So, sa pagluto ko ng vegetable na to, gusto ko half cook lang. Ayoko siya masyadong lutong-luto. Nang sa ganun, pagkakain mo, pagkagat mo medyo crunchy ang ating vegetables. So, lagyan natin ng asin. Ang ating vegetables. Pepper. Then mix lang natin together. So, ayan, luto na ang ating gulay. So, maghanda na tayo ng isang kawali at dito natin ipipritong isda. So, kanina nag-ready na ako at dito ko na siya pinainit ng mantika nang sa ganun. Hindi sayang ang oras at pwede na natin isunod ang pagprito ng talakitok. Okay, make it sure na kumukulo na ang mantika nyo bago nyo ipritong isda. So, pasensya na kayo sa aking kawali dahil maliit lang. So, sobrang laki ng aking isda. Ayan. So, hindi siya nagkasya. So, prito lang natin ng ating talakitok. Wait lang natin siyang maging golden brown. Ayan. Ready na siya. Then, tap lang natin ang naluto nating sauce sa fish. Yan, mas maraming vegetable, mas masarap. Ready lang natin. Damihan pa natin ng sauce para mas masarap. Yan, ang sarap nito, mga kabangs. Ayan na, mainit-init pa. Ready na ang rice. Kakain na tayo. Wow, sarap. Eto na ang escabecheng talakitok na isda. Kain na!